kayo ka panana niya ning legit kung sa katinuod na siya. Itong niyaging mga adlaw. Ano si Kechat yung ipakita na ako. Ang kapahalan ko. Nakakatong giingon niya nga 30 pa edad, Nars. Oh, ay nanisgot ano ba na? Hisgot siya na ako, ana, pero legit mo ra bag tinuod ra kay katawa ra man god. Wa pa kayo? Nagwa pa kayo magkano naman? Sa lumiar ba sundo po kayo to. Ay, what? Sal. Pabor kaya itong kuan na to. Amigo. Alam. Ay, hindi itong amigo din eh. Nakadanin. Naman. Talaga. Ano? Kung sa mega, kuyog me. Okay. Sino bigay itong pambapam. Ako itong apam? Oo, itong katachat doon. Tinuod ako sa tanga. Tinuod ito siya, legit ito. Legit. Katong giingon ni mga ako nga 30 pa nga nurse, 30 pa edad. 30 Ya, tiba. Hindi ito. Mata Legit. Kita ka? Ang bayan na? Anong apa? Wala pag-iingon pa na niya. Ko nga Pero sa picture, wala pang pakita siya. Wala pang pakita. Kaya nga nung dahil. Amo ra ni pangutana kung sa katinuod. Yan kay kung matinood. Sige, kung maginagmay ba? Pero ang kuan mo utana man gawd. Kapag paano mo ko ata pagkong mita ba na mita sa ang pagpangyo ng magkana. Mita? Mita o gisi kanan. Ay, Kapag ko ang kunya sa pag pangyo ng magkana ba magpa. Pero wala pa mo uyab to. Dili mo uyab. Gago! Ano kung Nasipal kasi nasipid eh. Kapag di legit at nadunggan niya. Mira kung okay na ito. Pero mo siguro. O mamaster na ko ng kuan. English. Kanang na kayo no. You know what? You know, yes or no. Master na ko ng yes or no. Moday mo. Habi na ko pasabot nga. Nakauyab na ka. Uyab. Agi Dapat ko ni Mita. Ingon ta mi nga panguyab ng Amerikana ba? Na ba mi amigo nga. Na tinuod. Sus. Proud ka kayo nga. Patuta kayo. Waslik unta ba? Alam nga, may nana, matupad ba ang kuan? Naka-Amerikana ka, di, siyempre, kalimot na mo, ama, kuan ba? Barkada. Kasi plastic, ang mga nagmay nga, basta pang tuba-tuba, ano ba? Basta din. Mga herbal di ay. Mukuan po talon, puti mo kuan pa. Asa man? Naghangang katubaan ba? Lungsang timog tuba. Gago! Mana na jud daw mapalita matinuod ba na. Kana ko makalibang mo ginan tuba ba. Ay na. Pwede. I-chat ra niya sa akong keypad ha. What? Oh, sige. Para malaman nato kung mabalaan nato nga na gud siya. Legit na anay mo. Pero basta LM, ay kalimod daw ning di na tuba ni dalum ni sa kuan ba sa asa wala ko nga apam ba. Bodyguard. Mo bodyguard mo. Oh, pamindua. Kag maingon man na siya nga. Yang dong ayan o dong itatsi. Mag-beats tron. Siyempre na kami mga bodyguard yung ay dili na to kalimtan. Kita ang kami tulong bodyguard ni every room neck. Oh, kuang giti mo ana ka pinaligan ako ng bodyguard ba. Mugane mo na sakto. Pero pa na. Pangarap pa na. Plano pa na siya, plano pa na siya. Pero ko to siya. Football. Ano tanan di kay Mita di ay? Ano tanan? Oh, Mita. Okay kina Mita. Okay, masakto mo kanila. Oo, mangug ko nga. Uyab na nimo to. Wala tudlo pa day kang Mita. Tudlo kong Mita. Usa pag English nangay ko kuan niya bagtabang niya ba? Kasi pag English I love you. What? I love you. Pag English I love you. Pag English I love you. I love you. Lo. Oh my god. Ayan. Cameraman, bakit ko